Construction naman ng Juan Bunuan Tourism Pavilion sa Dagupan City nagpapatuloy. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Kasalukuyan nang isinasagawa ang Phase 2 ng Juan Bunuan Tourism Pavilion matapos ang groundbreaking ceremony nito noong nakaraang taon. Nagpapatuloy ang construction ng Juan Bunuan Tourism Pavilion na matatagpuan sa Tandaligan Beach, Bunuan Gasset, Dagupan City. Ayon sa ulat, natapos na ang Phase 1 ng proyekto kung saan makikita na ang pangunahing estruktura at disenyo ng pavilion. Sa kasalukuyan, isinasagawa ng Phase 2 at Phase 3 ng konstruksyon. Binahagi ng pamahalang lungsod ng Dagupan na tinatayang aabot sa 100 milyong piso ang kabuang halaga ng proyekto. Batay sa plano, itatayo sa harap ng pavilion ng isang surfing area habang kasabay ding ginagawang skateboard park bilang bahagi ng mga pasilidad na ilalaan para sa leisure at sports activities. Kabilang din sa mas malawak na plano para sa Tandaligan Beach ang pagpapalawak ng mga aktibidad panglibang at pampalakasan, pagbibigay diin sa makasaysayang paglapag ni General Douglas MacArthur sa lugar, pagsasara ng mahigit 60 taong gulang na dump site at ang pagtatayo ng tourism pavilion. Isinagawa ang groundbreaking ceremony ng Juan Bunuan Tourism Pavilion noong Enero 27 ng nakaraang taon sa pangunguna ng pamahalang lungsod ng Dagupan at Department of Public Works and Highways sa Pangasinan District. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.